Asa ka itong mga barkada? Ito na ko, be. Uy, ako ang guro ng mga barkada, oh. Ako ang guro ng mga barkada, oh. Ito na ko, be. Ini mga guy. Gini. Huwag talin nga wala. Ito pa rin jat. Tara. Uy, hindi ka dyan. Ako ang nagwata nyo ba na ito na mo day? Siwas kami di mo ito eh. Tinawag na yung barkada. Tang laag ta. Nasa ba? Ga? Uy, bunga mangga. May lang. Tara. Asa mang lubi? Mangga lang guro. Gani. Piste, sirbilas lang guro. Buang may bungang mangga. Gini. Lawa karon adlaw ay. Wala ka na siguro tanin niya. Tara. Asaman? Tungkuan jadi ok no? Antay, inapan ra bata. Dayor ta diri ah. Bukan tari ba? Antay tani. Kita terus bagay dito. Ito sila bo. Tara. Itu ono si Iman ba? Iman, dia na tulog dito. Oh, tara. Cek atau padulong. Ya, aku sadar kay lipat yun. Oh, lipat yun di Timan. Hoy, kamu madega. Ito yung pusin mo. Oh, nang sama ka. Bro, baru nang kasilan ko. Uy, nakdaw mo sa Anong kailangan ko?